Ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi, Florida Blanca, Pampanga. Ayan, meron tayong update dito sa kanilang branch. Maraming silang mga bagong dating na mga units. Ayan. So, unang napansin natin, ayun, yung Porsche 150 Fi. Marami silang mga bagong dating na mga units. Yan. So, unang napansin natin, ayun, yung Porsche 150 Fi. Meron sila dito. Ayan, oh, kulay black. Then yung kulay glossy gray. Then meron pang dalawa doon. Ayun, dalawa, black at gray. Then yung mga Rusi Sparkle 150i, marami din sila. Yan, oh. Yan, tsaka Rusi Breeze. Yan, ito Rusi Sparkle 150i, tsaka Rusi Sparkle 125 na bagong labas din. Ito, ang dami. Tsaka Rusi Breeze 150 carb. Dami nila dito. Ayan, hanggang dito sa likod, ang dami, oh. Iba-ibang kulay. May halo, may Sparkle 150i, tsaka 125, ayan. Tsaka yung Fi na Passion, ito, ang dami din nila ng bagong dating. Ayan, oh. Kulay blue, yellow. Ayun, ang ganda, kulay red. Puro Fi na po yan, yung Passion. Ayan, Fi. Tapos dito, yan, makikita nyo yung Passion Fi. So, madami silang bagong dating. Yan, yung Rusi Porsche. Ito yung bagong bago talaga. Ito yung maganda. Fully digital. Susi pa rin. Ito yung USB. Ganda. Ganda nito. May emblem siya ng art ng Rusi. CBS. Combi brake na. All goods na all goods. Yan. So, kontakin nyo dito sila, ma'am. Yan, yung branch dito sa Florida Blanca. Yan, marami po. Kahit yung mga pantra nila, marami dito, no? Yan, no? Dito lang yan sa Barangay Mabikal, Florida Blanca, Pampanga branch. Available na rin dito yung kanilang tag-ulan promo, no down payment for selected models. Ayan. Tapos available na rin dito yung kanilang electric scooter na EBI 500 watts. Yan. So napakatipid din sa konsumo ng battery dahil maabot ng 50 km plus ang takbuhan nito. Electric na yan. So sa murang halaga, nasa 21k lang po yung cash niyan. Yung mga naghahanap ng Rusi Porsche 150i, ayan, meron dito 5 unit yung meron dito. So ayan lang po yung ating update dito sa kanilang branch. Maraming salamat. God bless and stay safe always.